Mapit Rivet. Ito lubak-lubak mga kapobre. Doon sa barangay Bayawas mga kapobre, kami pinadaan doon mga kapobre. Kaya dito kami dumaan sa barangay Buer. Wala pala dito ah, wala kang kabuk ah. Kuya. Sabi kasi ni Kuya. Hindi, ganito. Hindi nakaharang, di ba? Akala namin mga kapobre, hindi kami makadaan kasi may nakaharang. Wala, sira na talaga yung ano nila, yung tulay. Kaya doon kami sa gilid mga kapobre dumaan. May nakaharang lang na ano, si Marlin. Delikado pero yung mga kutsi, malalaking sasakyan mga kapobre, hindi makakalusot dito. Yung mga ano lang, tricycle at saka single. Para hindi magsasara yung Mapit River. Ingatan natin yung kalikasan. Huwag natin aabusuhin kahit libre ito pagpapaligo dito sa Mapit River. Huwag natin aabusuhin. Ingatan natin yung kalikasan para hindi tayo babalikan. Tulad yan, sinara yung Mapit River kasi may nagsusunog daw. Taga Maynila daw yung nagsusunog. Pupunta kayo dito, maging maingat kayo. Hindi lang yung sarili nyo ang inisip nyo. Isipin nyo rin yung mga kabundukan o mga nagtatanim ng bundok, mga puno. Hindi pa simentado ang daan dito papunta Mapit River. Medyo ano, tulak, pero marami namang bato. Hindi naman puting. One way lang siya, hindi pwede magsalubong yung dalawang tricycle. Kaya kung magkasalubong kayo, gigilit talaga, hihinto yung isang tricycle. Mahina yata ang sound ko. Ano? Approve. Yan na yun na lang. Sabi ko na sound. 1 minute lang. Ano sila? Ha? Kaya pa. Ayan. Yang bubuhat ito. Lord, nakapasok ako. Kaya pa. Bukas. Ano ba ito? Diyan natin. Ilang minutes? 13. Ha? Dito ba? Oo, dito. Huwag mo nabubukan natin. Ha? Huwag mo. Ito. Lalo ang hangin. Lalo ang amoy. Ito pala ang daan doon sa Barangay Bayawas, no? Hindi malayo kayo daw doon eh. Para mo dito. Kasi 4 kilometers ito. Wala naman itong 4 kilometers. Mula doon sa National Road, Highway. Makita mo yung daan.
linaw. Wow. Kaya dapat talaga pangalagaan natin yung bigay ng ng kalikasan sa atin. Iba naman yung lugar na matatanaw natin, mga kapobre. Kaya kung gusto kayo pumunta rito, mga kapobre, huwag kayong dadala ng kotse dahil hindi nakakapasok ng kotse rito. Tricycle at saka mga single. Mga yayamanin dyan, pasok na kayo dito. Kaya pwede rito Bakit River. Kami ng mga pwede rito yung mga nakakarong tricycle. Yeah, good morning. Dito pa lang, pwede ka na maligo dito. Delikado ka. Tingin kayo sa daan pa. Unang putik. Tingin daw kayo sa daan na baka. Oo. Talagang pinag-usapan ng gobyerno, irrigation dito. Para yung mga sasaka natin ay tuloy-tuloy lang yung saka. Pag pinadipilot na talaga sa simento na ito, lagayo ito. Huwag na. Huwag na simentahin. Kaya ngayon, saka yun pa lang, ang mga kadaan dito ay mga pa lang, tricycle, garong, saka motor. Kaya hindi ka pwede dito kung yayamanin ka dito, naka-coaching ka dito.